Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. So, ito na nga. Nandito na naman tayo sa loob ng sasakyan kasi ang layo ng lalakwatsahan natin from Melbourne to capital ng Australia. So, wala pa tayo sa kalahati. Nasa ano pa lang tayo. Hindi ko alam kung anong lugar na to, pero umalis tayo sa bahay kaninang umaga, 6:24 tayo umalis kaninang umaga sa bahay, so medyo madilim pa siya. Palis na tayo guys. Yay! So excited! Umaga tayong umalis. Anong oras pa lang? 6:30. 6:24. Can see. 6:24. So mahaba-haba tayong guys, mahaba-haba tong biyahe. We're going to Canberra. Madilim pa. Para maaga makarating doon, para makaglakwatsa tayo ng bongga. See you later. Yeah, later, close the fucking loop. Di makita guys. Doon ako nag-work. Di makita, madilim kasi. See you pagbalik namin. So ang oras natin ay 8:45 AM. So nag-stop over lang kami dito kasi inaantok ako sa biyahe guys. Sabi ko, hindi man ako pala kape, pero kailangan ko magkape kasi gusto kong makita yung, ayoko matulog sa biyahe, gusto kong makita yung view from habang nagbabiyahe tayo. So nasa tayo, Macas. Nandun si Mister, nag-order ng aking mocha coffee. Wala siya dito as you can see. Andaw. So, yeah, to guys, biglaan to, wala to sa plano. Haggard yung ating itsura guys kasi hating gabi na ako natulog kagabi, 11 o'clock. Tapos gumising tayo kanina, 5 o'clock. So, madali ang ligo lang. So, hindi rin ako kapag-breakfast. So, madalian lang lahat kasi itong isa, nagmamadali siya. Umalis na daw kami ng mas maaga. Dapat sana yung sasakyan ko nadaling para makapag-drive daw ako. Sabi ko sa kanya, ayoko mag-drive kasi alam ko to madali itong ma-stress Ayoko namang iruwin yung aming yung aming holiday ngayon. So, sabi ko, yung sasakyan mo na lang yung dalhin, wag na yung akin. So, ayun na nga, wala tayong makeup. Naglagay lang ako ng foundation. Pero lipstick or mga eyeliner, kilay, wala talaga guys. Oo. Masyadong haggard ang itsura natin. Puyat pa more. Gano'n. So, ayan. Mamaya mag-lipstick ako. Ay, hindi pala ngayon. Ngayon na. Ngayon na habang wala pa si Mr. mag-lipstick tayo ng konti. Mag-iinom tayo ng kape. Mag-retouch na tayo ngayon. Habang nandito tayo sa sasakyan, para naman mabawasan yung pagiging haggard natin. Mag-make up lang tayo ng very very light. Tapos yung wag na nga lang kasi inom tayo ng kape, mabubura lang naman. So, wag na. Bukas na lang tayo mag-makeup pagka rarampa na tayo bukas. Nandito lang naman tayo sa loob ng sasakyan. Hindi na ako mag-aayos. Tama na to. At least nakapag-blower ng buhok, nakapag-plancha. Tagal talaga nung isa. Ano na kayong ginawa doon? Kumain na yata. Ayun na si parang Jason guys. Why you take so long? Fucking busy. Oh, that's why. Thank you. I have a mocha now, guys. Bihira lang ako magkape pero I love mocha coffee. Hash brown. Ito lang pinabili ko sa kanya, hash brown. So, are you ready to go? No, I'm gonna eat. Gonna eat first. Kanina nag-stop over kami sa 7-Eleven, nagkape na to. Pangalawang kape niya na yan.
What did you got? Toasted sandwich. Dalawa yung ating hash brown. Kain muna tayo. Kailangan natin ng power. Mahaba yung ating lalakbayin. Fucking busy in there. Siguro darating tayo guys ng Canberra mga ano na 1 or 2 o'clock, babe. So pag may nakita tayong ano magandang spot para magpa-picture or pakita ko sa inyo. Pero pag wala kasi yung mga dinadaan natin puro ano puro mga kakahuyan lang. Puro farm. Medyo boring siya kasi ano, wala kang makita. Puro farm lang taga. Mga sheep or cow, ganon, yun lang. I bought 2. Yeah, I know. Thank you. Yan lang guys ang makikita nyo sa daan. Puro farm. Wala kayong ibang makikita. Kundi yan lang. Kanina yung mga dinadaan tayong sheep, cow, pero hindi ko na nakawanan. So, yan lang. Pero okay lang. At least mahaba yung ating ano, lakwatsa. Nakaka-enjoy naman. Kaya wala kang makita, yan lang. So, nag-stop over tayo guys kasi naiihi na ako. So, andito na tayo sa border ng New South Wales. Ayan. Ang ganda ng araw, oh. Tara na. Sinesearch na nito yung ating tutuluyan. Let's go sa go! Stop over ulit tayo, guys. Umihi na naman kasi ako. Ako yung lagi na lang naihi. Sabi ko, wag nang bumili si Jason ng ano, kape. Ice cold drinks naman pala. Saka nagpagasolina kami. Ito yung sa kanya. Kape. Tapos ito yung sa akin. So kaya na siya. Naiinis siya kasi tagal ko daw sa CRD niya. Alam, dito na ako sa sakyan. Let's go! Let's go! off. Malapit na tayo sa Canberra, guys. We're not stopping until At malapit na rin tayong mag-flat battery. 2 bar na lang siya. So patayin ko na to bago pa tayo mamatay yung ating camera. Guys, nandito na tayo sa Canberra. And nandito na rin tayo sa hotel na tutuluyan natin. Ayun si Mr. mag-i-smoke lang. Dito kami nag-park. Tapos ito yung aming room, number 61. Itur ko na agad kayo. Babe, where is the key? I have it in my pocket. Let's go. No, I'm home. Guys, tour ko kayo sa aming tinutuluyan. Pagpasok mo, ayan agad ang toilet. Toilet and shower room. Ayan siya. Tapos may salamin. And then, ayan ang salamin. Tapos, Don't have pen or paper. dalawa ang bed niya, guys. Alam mo, bagay ito sa amin nila, Ate Maria. Ano, may may extra bed. Tigisa kami ni Jason. Diyan ako, dito siya. Diba? Maliit lang siya. Apartment lang kasi ito, guys. Hotel and apartment, ganun. Ayan, tapos may TV, yung inaabangan kong Married at First Sight, yung commitment ceremony. Ayan, may TV. May TV. Ayan ang salamin. Tapos, yan ang mga gamit namin. May maliit na rep. Walang laman. Ayan, milk lang. Ayan ang coffee. Ayan ang kettle. So, ayan. Ano to? Hungry or what? Ayan.
I'm hungry of course. Ayan, may may plancha. Ayan. Let's go, Sago. Let's eat our lunch. Let everyone know where you are. Ito guys, ang view. Sarap ng aming tinutuluyang hotel. Yan ang hotel. Right next to Parliament House. You can see the flag from there. They can't see because it's too bright. Put the camera up so they can see. Ang ganda magpa-picture dito guys. Yan ang Canberra. Come over, you can see the flag. The flag. It's a new Parliament Everyone house. knows what it is. You're the only person in Australia who don't know that. It's too bright, babe. No, they can see it. You can't see it, but the camera can see it. Trust me, the camera can see it. Yeah. Ay! Ano siya guys? 7 hours natin siyang tinakbo from Melbourne to Canberra dito. Ayan. Parang tayo parang Batangas to Bicol. So, wala kasing masyadong traffic kaya mabilis tayong makarating. So, maghahanap lang kami ng mga kainan ni Jason, magla-lunch kami. Tapos, magcha-charge muna ako nito kasi ayan yung natin yung battery, nagpa-flash na siya, nag-red light na talaga. Kailangan na nating i-charge bago tayo umalis. So, buti na dala ko tong battery charger. So, kaya naghahanap lang siya ng aming mga kainan. Then, ayan. Tom Jones na ako. Bye-bye! See you later, guys. Tapos ako, guys, mag-lunch. Ito yung nilunch ko. Nag-take away lang kami. Ano siya? Pepper and squid. Is that correct, babe? Pepper and squid? Salt and pepper squid, yeah. Salt and pepper squid. Ayan siya, Hindi ko siya naubos kasi medyo malat ng konti. Mamaya gawin natin siyang dinner. Tapos na rin na yung full charge na yung ating battery. Kaya nakapag-film na ulit tayo. So, kanina galing na rin kami ng Coles. Bumili kami ng tsinelas kasi nagagalit na siya. Kasi yung sapatos ko, ginawa ko yung tsinelas. Ang mahal-mahal nung bili niya. Nagalit siya. So, nagharap kami ng tsinelas. Nakalimutan ko kasi magdala ng tsinelas, guys. So, naghanap kami ng tsinelas doon pa sa pinaka-shopping center dito. Ang layo. Mga 1 hour din yung biyahe. Tapos, nag-i-edit lang ako nung ating video, isang video, yung nag-get together kami sa Cranbourne. Ngayon lang natin siya na-i-edit. So, may time tayo mag-edit, kaya mag-edit tayo ngayon. Tapos, pamayang gabi guys, lalabas tayo. Magliwaliw tayo sa labas. So, meanwhile, mag-edit muna tayo ng isang video ko. Tapos, yung isa, bising-bisa yun. Yung kanyang online job. Meron siyang online job. Tatapusin na lang. Para bukas, free kami maglakwatsa. So, umpisa na natin itong i-edit. Ito pala guys, yung nabili namin sa Coles. Ayan, saging. Yan ang dinner ko mamaya kasi masyadong mahal kumain dito sa mga restaurant ba. Tapos sa bread ni Mr. gagawa siya ng sandwich. Tapos meron tayong drinks. Ayun. Yun yung kanyang drinks kay parang Jason. Tapos ito yung aking dinner salad. Ayan. Ano to? Classic pasta. Tapos ito yung kay Mr. para sa kanyang burger. Ano to? Silver side. Yan ang ating nabili sa Coles. Tipid-tipid pag may time. Tapos, syempre, yung tubig, hindi mawawala. Kanina pa ako uhaw na uhaw. So, bumili ako ng 2 bottle para ngayon at para bukas. Ganun. Mag-dinner na tayo, guys. Nagugutom na naman ako. Anong oras pa lang? 5:30 in the afternoon. Malapit na naman next week. 2.5 hours after she had her lunch.
Dala akong magutom eh. Gagawa ko. Kaya natin yung tira nating lunch. Ay. Maga tayo mag-dinner. Tapos, kailan natin yung salad. Sarap. Mamaya pa yung kakain. Mga 7, ganyan. Maga ako laging kumakain ng dinner. I'm gonna check the car park. Yan natin dinner. Salad. Guys, hindi na kami lumabas. Anong oras na? Mag 9 o'clock na ng gabi. Hindi pa ito kumakain. So, nanonood na lang kami yun. Look at that. Nasaan na yung TV? Ayun. Yan ang pinapanood namin, oh. O, diba ang galing? It's a good camera pad, though, Cartoons. isn't it? So, hindi na kami lumabas. Bukas na lang kami lalabas. Kasi tinamad na kami ngayon. So, bukas na tayo gumala sa labas. Okay. Matulog na kami maya-maya. Good night. Say good night, babe. Good night, babe. Bye-bye. See you soon. Have a good night, everyone.